Hello po sa inyong lahat. Si PJ po ito from Cebu, Bisaya Kubay, and welcome to my YouTube channel, PJO. Sa mga bago pa dyan, gumagawa po ako ng mga videos about productivity tips, money-making sideline income, food review, travel vlogs, movie review, and a lot more. So, iniimbitahan ko po kayo na mag-subscribe sa aking channel at pakipindot na din ng notification bell so that you will be updated of my latest videos. In today's video po, this will be our day 27 of our 30-day productivity challenge, guys. So yung pag-uusapan natin for today ay tungkol sa procrastination. So first time ko po ito nagagawa ng explainer video using Doodle. So simulan na natin, guys. Ano ba ang procrastination? Ang procrastination ay ang pag-iwas ng mga gawain na dapat matapos sa takdang panahon or on a certain deadline. Ito ay common human experience o madami ang nakaka-experience ng ganito. Halimbawa nito ay meron kang mga dapat tapusin katulad ng mga reports o project o kaya dapat ka mag-aral o kaya kahit mga simpleng chores lang katulad ng paglilinis ng bahay, paglalaba, o pag-grocery ay hindi mo ginawa. Ang dami mo dapat gawin, pero ang tanong, bakit hindi mo nagawa? Usually, ang sagot dito ng karamihan is either tinatamad o simpleng walang time o busy. Ngunit, ano ba yung pinakarason talaga ng tao kung bakit ito ang nagpo-procrastinate? Ang pinakamabigat na rason ay dahil takot tayong mag-fail or hindi tayo handa sa mga possible outcome lalo na pag yung bagay na ito ay something new sa atin. Ito po ay isang halimbawa ng procrastination. Ito po ay si Juan. Siya po ay isang fresh graduate at isang accountant siya ng company ABC. Isang araw, habang nagmi-meeting, binigyan ng manager si Juan ng panibagong task or assignment. Pinapagawa siya ng isang analytics ng sales report for the year 2017 at 2018. Dahil bago lang si Juan, binigyan siya ng kanyang manager ng 2 linggo upang matapos ito. Ito naman si Juan, alam niya na hindi niya pa kabisado ang paggawa ng analytics dahil para sa kanya, mahirap at masyadong complex ito. Matagal pa naman ang 2 weeks, mamaya ko na gagawin yon. Ang hirap-hirap kaya nun, may stress na ako, sabi ni Juan sa kanyang sarili. Inuuna ni Juan yung ibang mga madadaling task na inassign sa kanya. Hanggang natapos na ang 1 linggo, hindi niya pa sinisimulan ang analytics report. Habang papalapit ang deadline, lalong nai-stress at kinakabahan si Juan. At dahil dito, ayaw niya gawin o simulan ang report. Hanggang sa dumating na ang araw ng deadline, walang naipasang report si Juan. Kahit nag-fail man si Juan, ay huwag tayong mabahala sapagkat hindi pa huli ang lahat. Pwede pa tayong mag-improve at kaya nating iwasan ang procrastination. So pag-usapan naman natin ngayon kung paano natin maiiwasan ang procrastination. Step number 1 is kilalanin natin ng mabuti ang ating sarili. Ibig sabihin na to guys, magsi-self-evaluation po tayo. Maaari nating itanong sa ating sarili
kung ano yung mga habits natin o yung mga iniisip natin na nagdudulot kung bakit tayo nagpo-procrastinate. Pangalawa, ano yung mga strengths natin, yung weaknesses, pati na yung mga priorities natin sa buhay. Pangalawa naman guys, is mag-set tayo ng mga reasonable goals. Mas mainam kung atin itong isusulat guys, so that we will be reminded every day. Pangatlo naman is time management. So yung gagawin natin dito is isusulat natin yung mga daily activities natin. O kaya yung weekly, pati na rin yung monthly na activities na dapat nating gawin. Yung pang-apat naman natin is know your priorities. Ibig sabihin, alam nyo kung ano yung pinakamahalaga na dapat nyong gawin sa araw-araw na sinet nyo ng mga activities. Alam nyo kung ano yung mahalaga at ano yung dapat unahin. Yung panglima naman is tanggapin natin that no one is perfect and failure will always be part of our life. Pang-anim naman is always look at the bright side at huwag mag-focus sa mga mali at mga pagkukulang. Yung pang-pito naman natin is yung work-life balance. Ibig sabihin, hindi lang kayo all work. Dapat may time kayo for your family, mga personal hobbies nyo, or personal mga sports, at ano yung nakakapagpasaya sa inyo. Ang panghuli naman natin is reward yourself. Ibig sabihin, for every accomplishment ninyo, maliit man o malaki na victory, ay meron kayong reward for yourself. It could be your favorite food or pwede kayo mag-travel to your favorite destination. Yun ang isipin natin guys, na huwag tayong magpapatalo sa procrastination and that we are in control. Pag hinayaan kasi natin ang procrastination, magiging habit na ito natin na maaaring magdulot ng depression, low self-esteem, guilt, and inadequacy. Tatapusin ko ang video na ito with some famous quotes that will motivate us. You may delay, but time will not, and lost time is never found again. By Benjamin Franklin. Take time to deliberate, but when the time for action arrives, stop thinking and go in. By Napoleon Bonaparte. In a moment of decision, the best thing you can do is the right thing to do. The next best thing is the wrong thing, and the worst thing you can do is nothing. By Theodore Roosevelt. The only difference between success and failure is the ability to take action. By Alexander Graham Bell. Procrastination is the bad habit of putting off until the day after tomorrow what should have been done the day before yesterday. By Napoleon Hill. Hanggang sa susunod po. Thank you very much for watching my videos and wag po kalimutan mag-subscribe. And of course, stay tuned po. Madami pa tayong pag-uusapan sa mga susunod na videos.